Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, sobrang lamig guys. Ayan, maaga akong bumili ng mga sabon at mantika. Sobrang lamig. Ayan. Matig pa lang umaga. Have a blessed weekend. Ayan. Nasa mabuti tayo yung kalagayan sa araw na ito. Ayan, shout out sa lahat. Isang napakalamig na umaga. Maglalaba tayo at prito tayo ng potato or patatas. Tapos lagyan natin ng egg. Egg. Ayan.